Hello, magandang araw. So, ngayon magluluto naman tayo ng puto. So, bago tayo magsimula, ihahanda muna natin yung ating mga molder. Wala kaming puto molder kasi lockdown, di makabili ng puto molder. So, kung ano lang meron sa bahay, meron kaming llanera at saka itong microwavable container. So, ito muna yung ang aming paglalagyan. So, ngayon pinapahida na siya ng cooking oil. Pwede mo ring ipahid ay butter kung meron ka para hindi dumikit yung ating puto mamaya pagluto na siya para madali siyang tanggalin mula sa molder. So ito yung ating mga ingredients na kakailanganin. 2 cups rice flour, 2/3 cup white sugar, 2 tablespoon ng baking powder, 1 and 1/4 cup water, 1 teaspoon salt. Ito rock salt itong gagamitin natin. 2 eggs and 2 tablespoon ng butter. Kung walang butter, pwede rin ang margarine, pwede rin ang cooking oil. Ang una nating gagawin ay sisip natin or sasalain ng ating rice flour. Kung wala kayong rice flour, pwede rin namang gumamit ng all-purpose flour or kahit anong harina, pwede rin. Ang sunod nating sasalain ay ang ating 2/3 cup white sugar. Sunod ay 2 tablespoon of baking powder. Then ang ating 1/2 teaspoon salt. So lahat ng pinagsama-sama muna natin ay ang ating mga dry ingredients. Then, isusunod natin ang ating wet ingredients. Then, mix muna natin ang ating mga dry ingredients. Then, kapag properly mix na ang ating dry ingredients, pwede na natin isa-isahin ang ating wet ingredients. Unahin muna natin unti-unti ang ating water. 1 and 1/4 cup of water. So, habang piniprepare natin itong ating mixture, dapat nakasalang na din ang ating tubig para kumukulo na siya kapag isinalang na natin ang ating steamer. So, once properly mixed na lahat ang ating ingredients, wala na kayong nakikitang lumps or buo-buo, pwede na natin siyang i-transfer sa ating molder. So, ang ating molder ay ang llanera at ang microwavable container. Kasi lockdown, because of COVID, ito lang ang meron tayo sa bahay. So, hindi natin siya pupunuin. Dapat ay 3/4 full lang sa lalagyan. Okay, so yung ating mixture, nakagawa lang siya ng 4 na llanera. So, ito transfer na natin siya ngayon sa steamer. So, lalagyan natin ng katsa or tela ang takip ng ating steamer para yung vapor hindi mahulog sa ating puto mixture. So, yan, sakto, kumukulo na ang ating tubig. Pwede na nating ilagay ang ating mixture. Pwede na nating isalang ang steamer. So, isasalang natin siya dito for 12 to 15 minutes. So, yan na yung ating takip with katsa. Kailangan dun sa 12 to 15 minutes na nakasalang, kumukulo yung ating tubig sa may kawali. Yan na po. After 12 minutes, i-check na po natin.
Umalsa po ang ating puto. Tusukin niya. Medyo may sumama pang mixture, wet mixture sa ating tinidor. Tatapusin natin additional 3 minutes more para sakto 15 minutes. After 15 minutes, ito na ang ating finished product. So, mamaya magte-taste test tayo. Palalamigin lang muna natin siya. A closer look sa ating finished product na puto. Homemade puto sa lianera. Kasi wala tayong puto molder. Kasi nga lockdown, hindi tayo makabili. So, transfer na natin siya sa ating pinggan para sa ating taste test. Wow, so nice naman. Tikman na natin. Sarap. So that's all for this video. Thank you for watching this video. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong uploaded na video.